ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan pa naman kami, Berbay? Ang goal ko ay
hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag kang tumingin. Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, ako na. My turn. Okay. Okay. To, pick. Oh, Okay na ako. there you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpilan mo ko dito. Flashback. Saan pa na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Abi, di may pulbo? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba! i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am?
Olive. Ma'am Olive. Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? The next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun, man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio.
Shot basic! Love Radio. Music that makes you feel good. That makes you feel good. Love Radio. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Max, Tanya Chinita. Feel good morning, Colin Tits. Ako nga po pala si Vicky ng Fairview, Quezon City. Isa po akong hindi double, hindi triple, kundi single mom. Okay. Grabe talaga, guys. Grabe talaga. Ang anak ko po ay nasa nanay ko, siyang nag-aalaga. At tuwing weekends po ako umuwi sa amin sa Bulacan para makasama ang aking anak. Nakilala ko po itong si Edward na isang delivery rider. Aray mo, basta delivery rider. Sweet lover. Babaero. Lahat po ng parcel ko, siya ang nagdi-deliver kasi area niya yung sa bahay. Matangkad. Ito namang mga babae na to. Matangkad talagang kahinaan. May itsura, ayan pa, dagdag mo pa yan. Alam niyo, kayo nadadaan sa matangkad, porke matangkad. Maraming loyal na Pinoy height. Diretso na. At one time, naghatid po siya ng parcel sa bahay. Dito na nga magsisimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Come on. Sarap talaga maglinis. Pag may skastakli. Kapag naalala ko ang mga araw na Pagod ako basta andyan si Skastakli, si Plugy. Sinisipag talaga ako maglinis ng bahay. Sino kaya yun? Tara nga. Gabi na. Gabi na. Charot, umaga pa lang. Umaga Ma'am, naman ito. Oh! Ang pangalan mo nga, na rider. Edward po. Edward. Ma'am, Oo. yung parcel niyo po. Ayan. May parcel po kayo ngayon. Tas yung nakaraan, ma'am, iniwan ko na lang kahit wala po kayo. Wala pa akong bayad nun eh. Opo Yun po. nga yung tatanong ko sana, nakakaya sa'yo. Iniwan mo pa rin. Okay lang, ma'am. Alam mo, babalik naman ako dito, ma'am. Alam ko Ito, namang- magkano ba to? Magkano yung total ko? Dagdagan mo na lang. Hindi, Dagdagan mo wag na na lang. po, wag na po. Nakakahiya eh. Huwag na po. Yung last po, 450. Tapos ito, nasa 600. Sige. Mga damit-damit siguro to, ma'am, no? 1, 2, 1, 1. Sige, gawin ko na lang 1-3. Sa'yo na yan. Uy, huwag na, ma'am. Hindi naman po. Okay lang po yun. Nakakahiya. Pinapaluwalan mo yan eh. Alam ko naman. Eto na lang. Sakto, mainit na yung kape. Pasok ka. Dali, halika. Uy, Laing kita. Wait lang, ma'am. Sandali.
Magkape ka muna. Halika na. Alam mo, kulang pa yan sa ginagawa mo sa akin. Bagong ligo si ma'am. Papunta na siguro sa Pasensya ka trabaho. na, bagong ligo ako Pero papasok wait, na pala kayo, ma'am? Oo, papasok na ako. So, magkape ka muna, tapos paglabas ko, bihis lang ako Ay, sige ma'am. Quick lang to, quick. Grabe, ang bango-bango niya. Kape ka lang dyan, Ay, sige ho. Busin mo yan, paglabas ko, dapat ubos na yan. Ay, may biskwit dyan. Teka. Sorry, nakatapis. Ang puti. Ha? Hindi. Ang puti ng biskwit, ma'am. Oo, puti na biskwit. Kahit ano yan, Paji Bar? Biskwit ba yun? Tinapay yan yung biskwit. Sige, ma'am. Ako na pambala, ma'am. Sige, mabilis lang, mag-ayos lang ako. Magtuyo lang ako ng hair. Uy, thank you pala. Thank you talaga. Hindi ko alam paano ka... Ma'am, isara niyo po yung pinto, ma'am. Hindi, okay lang yan. Nakasuot naman na ako. Nagme-makeup na lang ako. Okay. Matagal ka ng delivery rider? Opo. Matagal na po. Sige, lumapit na ako Lumapit na ako. Sige, lapit po. Yan. Matagal ka na bang delivery rider? Matagal-tagal na rin po. Mga magdadalawang taon na rin. Halos, kakilala na kita Parang pag iba yung, nagdi-deliver, naninibago ako kasi tumatawag pa, saan daw yung gate, landmark. Buti naman, ikaw na ang nagdi-deliver dito. Tapos, sa sobrang tiwala mo sa akin, binabayaran mo na yung parcel ko. Huwag mo na ulitin yun. Kahit, wag mo munang i-drop dito kung wala ako. Kasi hindi ko rin alam medyo minsan yung schedule ko Oo. Pero pag siguro mga 7 p.m. yung pinakahuling drop ko or siguro pinaka-latest na yung 8, pwede ba yun? Dito? Pwede po yun? Pwede yun. Para lang... Pero wag mo lang paluluwalan kasi alam ko naman baka gagamitin mo yun sa pamilya mo, di ba? Pamilya? Wala akong pamilya. Ako lang mag-isa. Sa gwapo mong yan? Di, wala po. Kayo ma'am, ba't wala yung asawa niyo dito? Kinikilig ang walang yan. Sa gwapo mong yan, tsaka matangkad ka. Sigurado marami na humaling sa'yo. Marami kang nakikitang customer sa araw-araw. Wala ma'am, busy po ako Puro biyahe-biyahe ubos na yung kape mo? Isa pa. Isa pa. Dilat yung batang mo. Hindi, ayan Hindi, syempre, kung ba makakita ng maganda, gaganon talaga mata mo. Alam mo, gwapo ka, maganda ako. Parang bagay tayo. Charot lang, eme lang. Hindi, joker talaga ako. Opo. Yan, pangalawa na yan, para sipagin kasi alam ko marami kong i-deliver ngayon. Ako lang ba yung makulit na, na dinideliveran mo na minsan di nakakapag-iwan? Kayo lang po, ma'am. Yung iba kasi, dinadala ko pag walang bayad. Bakit? Ba't ako? Nagtitiwala ka sa akin, paano kung takbuhan kita, Hindi ko bayaran. Hindi ka naman tatakbo, ma'am. Dito ka lang naman nakatira po Siguro, sinasabi mo lang yan para... Makabalik ako? Parang ganun po. Mas mo na yung kape? Sige, tatlo pa. Ito pa. Tama na. Hindi, yan. Tapos yung yung lemon square, baunin mo na yan, ha? Wag na po, ma'am. Sige lang, hindi ko naman yan masyado nakakain Matamis kasi, sa'yo na lang yan. Alam ko kailangan mo yan sa init. Pero lagi kang mag-iingat, ang init-init ngayon. Ang taas ng heat index, minsan 42. Kaya nga po Paano, ma'am? Alis na Pero po ang ako. ganda pa rin ng balat mo, Parang hindi ka nasusunog. Long sleeve talaga ako, ma'am. Gwapo talaga. Ganda mo rin, ma'am. Alis na ako, ma'am, ha? Thank you. Sige po, ma'am. Kung hindi mo din ako sasagutin, pwede bang sa inyo? Kakakapi nga po ni Edward sa bahay ay naging naging delivery na merong kwentuhan, na merong kainan, at minsan pinagluluto ko na po siya ng tanghalian tsaka dinner. Girl, umabot na sa ganon? Ano ba yan? Huwag ka muna mag-react Okay. yan. Tapos,
nag-a-update na po kami. Kung asan kami, ako, kung asan ako, kung asan siya, nasang area na siya, kung tapos na ba yung trabaho niya. Hanggang isang araw, pag-uwi ko po ng bahay ay may dala siya. May dala po akong Yan. Bakit ano yung mga kinulimbat mo ba na parcel yan? Di, po to? Sisig para Sige. Tsaka- Sakto yan sa dinakdakan ko na niluto. Oh, partner yan Uy. sila. Kain na tayo. Sige, tas... Siya nga pala, kanina, yung pinsan ko kasi, galing yon si Rapi. Galing yun ng Novaliches. Oh. may mga diniliver kasi na wine. Dumaan dito, nagdala sa akin ng isa. Tikman ko daw, masarap. Hindi naman ako umiinom. Sabi ko, ay, pupunta pala si Edward dito. Ba't pulang-pula ka na? Uminom ka na, Tinry ko na kasi. Sabi ko, baka mamaya kasi may lason para kung malason ako, hindi ko muna inumin, di ba? Sige na, okay na ako na malason. Sige na. Kaso hindi rin ako umiinom ng red wine eh. Matapang yan eh. Hindi, nakalagay 15% alcohol lang. Parang sparkling wine lang yan. Talaga? Sige nga. Inom na Try ko. tayo. Kain ka muna. Tikman ko lang. Sige. Ilan to? Ilan to? Ano ba yan, heart? Ilan to? Isa. Lasing agad, daloti. Lasing. Hindi, ikaw na nakikita ko kaya isa lang. Ang galing talaga. Talo ako today. Galing mo talaga sa mga ganyan, no? Hindi. Buti, alam mo, buti walang nafo-fall sa'yo na mga katulad ko, mga suki mo, dinidelibera mo. Pag sa kanila naman kasi naka-helmet lang ako, naka-mask. Hindi naman ako gubad ng helmet. Sa akin lang yun? Pag dito, para makahinga-hinga naman ako. Cheers muna, cheers. Cheers. Medyo hindi siya matamis, no? Pero... Edward, ano ba tayo? Ano ba tayo? Ikaw, kung nasa sa'yo yan, nung nalaman ko may anak ka na, okay lang naman sa akin. Hindi nga halatang may anak ka na eh. Ako, okay lang naman. Pero... Ako, delivery rider ako. Proud ako sa trabaho ko. Ewan ko lang. hindi ko naman. Ikaw ba? Okay lang sa'yo. Paano kung maging official na tayo? Paano yan? Sabihin nila, may instant anak ka, buy one, take one. Ano naman ngayon? Tayo naman yung magsasama, hindi naman sila. Di ba? Kinikilig naman ako. Parang gusto ko sabihin, kaya nga ininom ko na tong wine para magkalakas ako ng loob. Gusto ko sabihin sa'yo na, nakakahiya. Ano yun? Sabihin mo na. Lasing na yata to. Wala bang background music dyan? Patugtugin ko nga. Sige na, Gusto ko yung endless love. Teka lang, bago Endless ko love? sabihin. Sige. Pagtugtugin mo dyan. Naiya ako Sige. Pag tumugtog na. Naiya ako Ay, hindi pala na. I finally found someone pala. Sige na, ito naman, di pa ako pagbigyan. Maghintay ka! Ako yung DJ! Sandali lang. Find someone. Tira! Finally found, okay. Naiya ako Baka sabihin mo, easy girl ako. Baka sabihin mo rin, easy boy ako. Ayaw mo ba sa akin? Sinabi ko ba? Kaya nga ako nandito. Lakasan mo. Parang mahal na kita
parang lang pala eh. Eh ako, mahal na kita. Totoo nga. Aray ko. Aray mo. Pakak. Sa'yo, parang lang pala ako. Totoo Hindi, na to. syempre sinabi ko lang yun kasi baka mamaya hindi mo yun nararamdaman sa akin, napapaya ako. Pero testing ko lang naman yun. Alam mo naman ako babae. Mahal na kita eh. Nagluluto nga kita, hindi mo ba nararamdaman? Oo, naramdaman ko. Sarap nga nung dinakdakan mo. Tapos sabi mo, tanggap mo ako. Ano? Tayo na. Someone to share my life. Umaabot na nga po sa punto na halos doon na nakatira si Edward. Kada pahinga niya sa mga delivery niya, pupunta siya sa bahay para magpahinga, iidlip, doon kakain. Pero ang isang hindi niya ginagawa, kahit pinipilit ko siyang, Edward, dito ka na matulog. Hindi nga po pwede. Kasi yung nanay ko lang kasama, may sakit yun eh. Eh di ba maghapon ka naman na wala sa bahay? Yun nga, pinapabantayan ko lang sa ano ko yan, sa pinsan ko. Kaya, Sige na, kahit isang beses lang. hindi nga eh. Kasi nanay ko matigas ulo nun. Pag wala ako, hindi umiinom ng gamot yun. May mga maintenance na kasi, matanda na eh. Sa Sabado na lang. Hindi talaga po pwede. Kailangan ko talagang makauwi ng bahay. Ganun nga po ang nangyayari tuwing niyayaya ko siyang sa bahay na mag-overnight. Kasi parang okay naman kami. Tanggap naman namin ang isa't isa at nagmamahalan kami. Pero hindi niya talaga magawa na sa bahay matulog. At isang araw, may nag-chat po sa akin. Nasa message request. Nakalak ang profile. At sinasabi niya na may anak sila ni Edward. At girlfriend siya nito. Kaya nung naghatid po si Edward ng parcel, Ayan na. Okay na yan. Huwag mo nang bayaran yan. 350 lang naman yan. so sino si Glory? Glory? Sino si Glory? Glory? Kamusta na yung anak niyo? Glory? Anak? Edward, tama na yung pag-aalibay. Ano? Kala ko ba wala kang girlfriend? Kala ko ba single ka? May anak ka na pala eh. Kaya pala hindi ayaw mo dito matulog. Ginagawa mo lang pala akong pahingahan. Ano, para usan? Kapag di available yung girlfriend mo? Kaya pala ayaw mo dito magstay. May anak ka pala. Kabit pa yung dating ko tuloy ngayon. Ano? Ano, nag-chat sa akin? Yung girlfriend mo? O baka asawa mo nga yun eh? Ano? Akala ko ba? Seryosohan na tayo. Ang tanga-tanga ko, hindi ko naalata. Ang tanga-tanga ko! Nagpaloko ako sa'yo! Baka kaya mo binabayaran yung mga parcel ko para ma-fall ako sa'yo. Ano, tama? Ha? Hindi sa ganun. Gusto rin naman kita, kaso... Ano? Kaso? Kaso ano? Vicky. Ano? Sabihin mo lang. Ano, itidinay mo yung anak mo? Maya ka nga. May anak ka wala? Wala akong sinasabing... Hindi naman ako nagde-deny. Eh... Di pa naman kami kasal nun eh.
O bakit? Anong issue doon? May anak ka nga eh. Oh. Hindi yun yung issue dito. Hindi yun. Sabi mo single ka! O single naman ako eh. Single ka nga, di ba? Pero parang mag-asawa na kayo, pamilya mo na yon. Ang sabi mo single ka, single. Walang girlfriend, walang anak. Yun ang sabi mo na sinasabi mong single. Di pa naman kami kasal eh. Eh ano ako? Ano ngayon to? Kung hindi mo Mahal kaya. na kita eh! Kung hindi mo kaya, ikaw bahala. Ganun. Wala namang magagawa eh. Yan naman sitwasyon ko eh. Kung hindi mo tanggap yung sitwasyon ko. Tinanggap ko nga yung sitwasyon mo, di ba? Ganun lang yun. Yun lang tingin mo sa relasyon natin. Basta ako tinanggap kita. Ako tanggapin mo sana. Pero kung hindi mo ako matanggap. So ano nga ako? Lalabas akong kabit! Ha? Sa umaga sa akin ka, sa gabi doon sa pamilya mo. Ano ako? Ano ka ngayon? Ha? Akala ko totoo ka na. Pare-pareho kayo mga lalaki. Pare-pareho kayong manis ka. Ang pagsuyong na kulang tayo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Aray mo! Baka! Naulaan ko na yun eh. Kinukwento pa lang ni Angko sa briefing pa lang namin kanina. Basta delivery rider. Aray mo. Basic. Basic. Tigas ng mukha! Tigas ng mukha talaga, pare-pareho talaga. Kaya wag na kayo maniniwala sa mga lalaki. Pag nagpapakita yan ng nag-i-invest, kahit perang ini-invest niyan sa inyo. Hindi ibig sabihin nun seryoso na yan sa'yo. Temo yan pinapaluwalan, diba? Pumupunta sa bahay, nagsistay, akala mo hindi married. Tapos married pala. Tapos ito naman. Girlfriend lang naman daw yun. Alam nyo, kasal lang, pero nagsasama na sila as family. Mga paluso talaga, ipupush talaga. Ipupush. Naibla na yun naman. Hindi, I'm sad for my co-single mom, single parent na nabiktima na naman. Ayoko sasabihin kasalanan mo yan, pero ganyan talaga tayo minsan na in love tayo. Dadating sa buhay natin na bulag tayo. May mga clues na, pero feeling mo, hindi totoong, kumbaga, totoong single siya, nagsabi siya ng totoo. Kasi mas lamang yun pagmamahal mo, so nagtitiwala ka sa tao. Pag mahal mo, nagtitiwala ka. Pero, happy na rin ako na hindi na nabuntis, di ba? Gano'n. Basta, alam niyo yan kapag may mga restriction siya, may mga rule siyang sinusunod, ay, hindi ako pwede magtagal eh. Magduda ka talaga, may asawa yan. Di ba, Col? Di matutulog, no? Di ba, Col? Di ba, Col? Sabi Sabi ng friend mo yan. Pero may nagyayara ba sa'yo ng ganun, Col? O sa akin ka sa tuwing Wednesday? Holiday lang. Mga ganon. May nagyayaba sa akin ka, kahit holiday lang. May nangyayari sa'yo? Aray ko, pagkat. Hindi nakasagot eh. Kasi kung wala, sabihin wala. Pero sabi niya, Naupo naupo. Tapos tutubig nga. Di ba, B? Tapos napasamid pa. Kasi pag hindi, wala. May bumara. Hindi, sabi mo. Wala. Okay na. Gumanon pa yung mata mo eh. Naghanap ka pa ng ano ba? Pag sumagot pa ako ng hindi, sabihin defensive. Lalabas ko, uubo ako eh. Kaya, sasabi ko, uubo. Upo na lang muna. Ayan. Bye, guys! Pero may mga alam ako na, may mga arrangement na ganyan. Sige, sa ako sa'yo. Ganon ba yun? Aray mo! Kumuha lang ako upuan. Mga ganun na yung mga arrangements na, sige, sa'yo ako kapag Friday night. Ganon ba yun? Aray mo!
Thank you everyone. Salamat sa panonood. See you tomorrow. Bye-bye, guys. Send your stories. Ang ganda ng story today. Yes. Anyways, ang gandang ano niya. True to life talaga. Kasi mga rider talaga babaero. Damay na naman yung mga rider, basta rider. Babaero! Pwede magpalista yan sa Love Knows No Boundaries. Kahit babaero? Oo. Lahat naman na nagpapalista, wala namang hindi eh. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the... Grabe ang love triangle! Grabe ang love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be complete. 24? Always ko naman kayo pinapray.
Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday? Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chin? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na ba? Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Hindi pa... Hindi doon, parang... Anong ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's Kami okay. It's yung not ngumiti. offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Parang nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano lang nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't... do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of bullying. Kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo ano lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra tsaka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. Oh my Alam mo, God. may lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Ikaw. eh. Kasi sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede lang been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi kita that. kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too much. uh, Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that
Na You're close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara, nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, kanina? you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko rin nakawin eh. Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman gano'n. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Kaya sumasagot ako kasi. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaan.
Puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige. Isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, joke. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa mukha. Hindi sa mukha mo ko paparilin. O sige, pwede sa mukha. Okay, sige, sa mukha. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa mukha. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. That, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye.
Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Itamax mo. Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo, best friend, habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah!
Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Oh no! Wala! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun yung mga inubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto nyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi nyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Tama. Correct. Mas gusto nyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ha. Ang nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. Ay, sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na? Hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to! Oo naman. Oo, wag agad. Grabe naman dumakma. Isa ka hawak. Gag! Ay, di mo gawa din sa... Yay! Ganyan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. CCTV pa sa taas! Aray ko. Wala! Yung kaliwa, lamasin mo yung...
Wala, ano? Legit to! Malaki. Gagi laki! Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gagi! Ano mula na mo? Ang laki! Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Hindi. Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala, tulog yung attorney. Pasok Ano mo ba? ang kapay mo. Pataas ah, pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, ma'am, huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. Ah, sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang daw. Bakit sa gitna? Bakit mo inaakal gitna? Wala sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay, tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya paalam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit na pa nun, What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? Sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Umanyak mo yung tsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap. Tingnan ni bakla. Parang birthday niya. Parang birthday yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. What? Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. Pag ganun ako sa'yo, ay nanimay kayo. Hayop, animal day routine si bakla. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige. Magbabay ka na. Thank you for, sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many, may May step, stroke. and stroke niya. Oo. Depende sa paglango yan, depende sa baba ng tubig. Paano pag na pagdas. maliit?
Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man, diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo agad yan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mar. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya.
Sabihin mo, handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? P.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Huwag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako ireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako dito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ka, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa to eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Huh? Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Hindi ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? Yung PCH na po siya, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito, di ba? Handa mo. Dagol! Ayaw! Angkol Dagol! Bata pa, kokol! Tanya Chinita! Tanya Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome sa ating siko. Sino? Ako. Isang malakas na lindol ang yumanig sa southern region ng bansa. Kahapon, nasa 7.8 magnitude. Umabot na sa 15 na iulat na nasawi, habang 129 naman ang nasugatan. Kaya naman, ang pagiging handa ay napakahalaga para sa kaligtasan. Hindi lamang ng mga tao, kundi pati na rin ng mga alagang hayop. Paano nga ba alagaan ang mga hayop tuwing may emergency? Lagyan ng identification ang inyong hayop
Mag-prepare din ng emergency go kit. Oo nga, mag-ID kasi no ID no entry. Ay, wala. Hayop yun eh. Isama rin sa evacuation plan ang inyong mga alagang pets. At huwag niyong iwan ang inyong mga pets. At manatiling kalmado kahit na may krisis. Dahil ang mga alaga malakas makaramdam. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tama, agree ako sa lagay ng identification, lagyan ng GCash account dito, oh. GCash account. Nanghingi na ng Gcash yung pit. Kung ano, pwede pa daan sa pit, pero... QR code dito, QR code. QR code. Tapos, bigyan mo siya ng Facebook para, halimbawa, nakita mo siya, uy, may Facebook pala Facebook to. pa yung aso. Uy, nawawala ka ba? Oh, chat mo yan siya. Tapos, pag evacuation, iisipin nyo din yung Siyempre, una yung sarili, mahalaga yon. Opo. Pero para kaya kung halimbawa kakaya mo namang iligtas, halimbawa yung lindol na nangyari sa Mindanao, di ba? Oo. Yung mga hayop, kung naligtas mo na yung sarili mo, kung safe na lahat, at kung mababalikan mo pa yung pet mo, go. Pero pag ex mo nakita mo, wag. Kasi magiging dahilan niya ng away niyo ng misis mo. Kahit ex mo nakita mo, wag mo ililigtas. Issue yan eh. May ex mo, hayop din yun eh. Kaya nga, wag mo pag yung ex hayop din yan eh, di ba nakaka-relate? Di ba? Yan yung wag mong babalikan kasi Pero pag pet, okay na. pag pet, na okay hayop. yan. Kasi yung pet loyal yan eh. Yung ex mo Ayun. hindi eh, babaero yan eh. Ay! Yun na naman tayo. Uy, plastic! Dahil talaga to sa ex na to. Pero totoo yan. Agree ako lahat ng yun. Pero syempre, paano mo naman ma-save yung yung pet mo kung ikaw din ay nadaganan na. So duck, cover and hold. And Motis yung napanood ko yung Quack, quack, quack. Cover. Guys, seryoso na din si Uncle. Yung isa nag-quack, quack, quack, quack. Seryoso eh. Huwag muna, duck, cover duck, muna. quack, quack, quack. Sa bagay, man. Cover and hold. Pero yung, alam mo yung... Cover? Anong cover? Cover! Mabait pa rin na talaga si Lord. Talagang niligtas yung mga bata. Diba? Nasa flag ceremony. Buti wala sa mga classroom. Alam mo, nung pinapanood ko yung video na yun, kung ako yun, tama yung mga bata, kalmado lang sila. Sabagay, di ka talaga makakagalaw. Pero kung ako yun, naaning na talaga ako, maiisip ko yung iniwan niya ako, yung... Hoy! Dulat lahat ang ex pa rin yung pinag-uusapan dito eh. Hayop kayo pinag-uusapan. Hayop din kasi yan! Aray ko! Pero yun na nga, sana ipagdasal po natin ang fast recovery at sa mga gustong tumulong po, meron tayong Operation Tulong. Maraming paraan? Yes, sa page natin nandoon po nakapost yung mga Metrobank account at video account ng May QR code doon? May QR code, scan nyo lang para makatulong. Any amount po. Voluntary to? Opo, para at makatulong. walang minimum na ganyan. At marami rin nakita ko mga vloggers na talagang snappy talaga sila para makatulong. At sana naman yung mga politician na pupunta doon, hindi lang magpapogi. Baka naman may tarpaulin pa, may epal pa na. Oy, bawal na yan. Bawal na yan, Dapat ako lang, Mang Kanor. Hindi, bawal din yan. Uy, hindi ako politiko. Sabang hindi ka politiko, no? Pero marami kang pare dyan. Hindi na kami kumpare nun. Madadamay tayo sa Gusto mo madamay sa Sa hearing Mga madadamayan ngayon At saka yung mga nagka-club napipicturean mga senator dyan may mga chika babes. Chika babes baka nabigyan kayo ng maleta Yun na may mga chika babes. Malalaman mong uncle na pag chika babes yung tama. Hindi AI no? Hindi AI. Baka sabihin AI pa yan. AI. Ganda ng chika babes? ng AI. Ginagamit yan lagi. Ginagamit lagi? Yung AI? Yung chika babes. Nalaspag. Yung chika babes? Basic. Yung AI. Ay, ikaw nagtanong.
Kaysa si Trigger siya yung tanong kaysa dinidilatan ako na mata, guys. Ng EA. Hindi, ng Chika Babes. Chika Babes yun din. Pares pala yun. EA, ibig sabihin EA ba? Chika Babes nga eh. Kasi siyempre yun yung part. Bumiling ng ganito. Yung Chika Babes. Yung AI. Kala ko yung senator. Namigay ng maleta eh. Yung senator? Yung AI. Inedit lang daw yan. Yung Chika Babes. Yung senador. Kaya naman. Galante daw yan eh. Yung senador? Yung AI. Laki daw magbigay ng tip yan. Yung senador. Yung Chika Babes. Bakit siya sugar daddy daw yan eh. Yung senator? Yung AI. AI lang talaga yun. Yung AI. Yung senator. Abangan mamaya! Kung may nanalo ng 1,500 sa Love Knows No Boundaries! Sa 90.7 Love Radio. Natin sa atin ang Charm Fabcon Purple Eternity at ng Love Radio. Dito yan sa stasyong number 1. Ito ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic mga Metro's number 1 Love Radio. Basic! Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yan, anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Nagiging yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Ma, wag mo na nga akong ireto dun sa sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako nireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo kong buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa Basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ka, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit.
Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan niya? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCH na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa afam. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo lang? Dali. 30 po. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya, ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Ay, kaway ka 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka po, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Hindi lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali na. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Sige na ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Kaway, sa Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, sa may kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba akong ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya?
Bonjing eh. Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon lang ako? Oo, 60 na to pero parang 45 oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakakain po ako kaya nabibigay ako eh. Mahal po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Pakakasal po yung anak niyo kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal na mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, single. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. Ay, paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo.
Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag ko tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Stoy, bear. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh. There you go. Hindi. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Huwag na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinumsumpinan mo ko dito. Flashback. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Hala, kapag yung kumpanya nyo na yung nagtitipid, kabahan ka na. Kanina sabi ko kay Charm, nag-fluctuate ba yung ilaw? Hindi po, pinapatay ko po kasi dapat patayin na. Hoy! Ano na? Ano na po? Ay, nako. Mga leaders! Baka naman po! Ano na po? Grabe na! Nakikiusap na po. Alam mo, sa totoo lang, di ba yung nag-trending na balita recently na yung driver na naubusan siya ng krudo tas kinailangan niyang pumunta pa sa gasoline station, makakuha lang ng worth 400 pesos para lang malagyan. Yung mga in-interview na driver na umiiyak na. Correct. Tsaka yung mga yung mga tsuper na uubusin na lang nila yung laman ng kanilang tangke kasi wala na silang pampakarga. Kasi wala nga sila talaga pang kapital. Wala kasi talaga. Yun yung na-observe ko talaga kanina na anong nakaraan na nag-travel ako na
kung ano lang yung maiipon nila na yung binabayad ng pasahero. Yun lang din ang papagas nila. Papagas nila. So kung walang sumakay, umikot siya na maikot, maubos yung gas, wala na. O yun na nga. Tapos may mga iba pang mga biyahe. Kasi yun nga alam mo yun, lahat po gumagawa ng paraan para magtipid. So may mga ibang mga bus companies na dati kahit na bumiyahe sila ng hindi puno yung bus, gagawin nila. Ngayon, kailangan at least kalahati. Pag hindi na kalahati yung number of passengers sa loob ng bus, hindi na sila babiyahe. Paano kung nandun ka, naghihintay ka, hoping, di ba? May appointment ka, may interview. May interview ka. Ay, sorry po! Hindi po umabot ng 50%. Alam mo, sa totoo lang, tinatawa-tawa na lang natin para hindi talaga tayo mabaliw. Totoo. Kasi nakakaaning. Kanina, nag-commute ako ng jeep kaninang umaga kasi may pinuntahan ako. Tapos, alam mo yung may isang pasahero na akala ko, parang estudyante. Tapos sabi niya, sukli po, sabi ng driver. Sabi niya, okay na po kuya. Ramdam mo yung sa boses ng driver, ay salamat po. Na hindi na niya kinuha yung sukli. Diba? Sana kung meron tayong konting extra. Correct. Diba? Gawin. Malaking bagay yun sa mga driver. Kasi 'di ba parang hindi siya mandate na lahat magtaas na din. Hindi Oo, hindi. At pag nagtaas na din, kung kunyari, kung tumaas naman sila, hindi na mahabol kasi tumaas na naman Oo, sobra na yung pagtaas. Or pag nagtaas naman, hindi na rin makakasakay yung mga middle class. Oo. Kasi hindi na rin aabot. Tama. Kulang na rin din. So, anong gagawin namin ni Coliala? Ito yung sinasasabihin ko sana. Nung past week, sinasabi ko na mas matindi pa rin ang COVID. Binabawi ko na po. Erase! Nakakaloka. Alam mo, promise, tinatawa-tawa ko na lang talaga. Pag halimbawa, usap-usap din kami dito, sabi nung isang kasamahan natin, sabi niya, paano na po, nag-full tank ako kanina, 9K na ang full tank. Sabi ko, hindi ko yan may experience kasi kami, konting pitik lang na nabawasan. Pupunta na ako ng gas station kasi baka mamaya, bukas makalawa, tumaas na naman. So, hindi ko pa talaga na-experience na i-empty out. Since this crisis happened, na i-empty out yung mismong tank. Kasi every week nga tumataas. Kaya, talagang nakakalurke. Yun lang ang masasabi ko. Nung una, akala ko mas matindi po yung COVID. Totoo. Ngayon, naisip ko, it's a tie. It's a tie. Mahirap. Totoo pa rin naman. Para sa akin, mahirap pa rin naman yung health crisis. Kasi kalusugan yan eh. 'Di ba? Lahat naman po tayo pwedeng at any point in our lives pwedeng mamaluktot kapag ka maiksi ang kumot. 'Di ba? Katulad nga nito, pinapatay ang ilaw kapag hindi kailangan. Wag na mag-iwan ng mga nakasaksak, na mga naka-plug, 'di ba? Hindi naman kailangan. 'Di ba? Yung mga ganun, gawa tayo ng mga paraan para magtipid. Magagawa kasi natin yan kung tayo po ay functioning at healthy. So talagang mas matindi pa rin yung COVID crisis kasi health yun eh. Wala ka na magagawa kapag ka yung kalusugan mo na talaga at stake. Ito, natututo na yung mga tao kahit paano magtipid. Nag-i-adjust yung mga kumpanya ng 4-day work week o di naman kaya may mga work from home talaga o di naman nagkakaroon ng mga adjustment. Alam mo yung aking kumikinang ulo analysis, parang kung hindi to na maagapan ng mga leader natin, this will fall to health crisis. Ayan na. Bakit? Doon na tayo papunta. Diba? Bakit? Kasi unang-una, yung mga pang-maintenance, kung wala ng trabaho, kulang na yung pera, wala nang pambili. Oo. Babagsak siya sa health crisis. Health crisis. Oo. So, aabot pa po tayo dito, Sana. mga sir at ma'am. Oo. Ano ba dapat gawin nila? Baka katulad natin, hindi din natin alam. So, hindi din nila alam? Charot. May mga, hindi ko alam. May mga nagmumungkahi na pwede bang adjust mo na yung VAT, pero nag-aalangan din sila kasi may mga maapektuhan din. But in some other way, may maapektuhan din talaga. Meron talaga at meron eh. So, check and balance. Alin po yung choose the lesser evil. Hindi ako ekonomista, so hindi ako para magbigay ng ng tama at yung sound advice. Hindi talaga ako ekonomista. Ako po ay nung una tagalustay sa ekonomiya. Ngayon, wala na pong panglustay sa ekonomiya. Ganyan. So I'm not an economist. Hindi rin ako political strategist. Maarting na lang po ako.
So hindi ako makapagbigay. Basta ang alam ko, malaki ang may ambag ng mga nasa taas para sa atin dito. Parang ito na talaga yung this is your time to shine. Parang nasabi na natin to a few weeks ago na this is your time to shine. Na kapag ganito na may matindi issues to the maximum level issues na crisis, 'di ba? How do you address it, 'di ba? So may mga trade-off talaga na gagawin. Meron. Halimbawa, yung mga politiko, wag mo na kayo kumuha ng mga sweldo nyo. Pwede din. Hindi, nasa sa inyo naman po yan. Kalahati lang ng sweldo nyo muna ikubrahin nyo. Oo. O kayo wag kayong bigay nyo subsidy sa gas. Hindi, wag kayong kumubra. Ayun. Sweldo lang. Oo. Yes, Nicole, paki-explain. Wala, I have no explanation. It's a statement with a period. Tapos yung lumalabas na naman yung Nicole Yala na Gabriela. Tapos yung ano yan, may tuldok yon, Jegs. Tapos sinusian ko na, tinapon ko na yung susi sa dagat. Tinapon ko na sa Artemis 2, yung nasa moon. 'Di ba? Yung susi ayaw nang buksan. Yung statement na yun tapos na. Na-imagine ko yung Nicole Yala sa loob ng utak mo na biglang umawak ng plakay. Wait, ako muna. Teka lang, ang gusto ko talagang sabihin, huwag kang kumubra. Sweldo lang muna. Ay, nako, nakakalurking. Alam mo, isa din sa mga nakita ko na pinost ni Sir Art Samaniego, yung nag-ano sa atin. Sa From Manila Bulletin. Oo, na sabi niya, dapat kinakailangan may gawin. Kasi kung ang iniisip mo yung long term, paano kung wala ng market na aayusin mo? Ayan. Kung patay na. Kaya ang yung sinasabi na na parang kapag hindi tinanggal yung ganitong may long-term consequence. Ano yung long-term consequence, ganyan. Paano kung patay na pula? Kaya nga. Ano pang long-term ang sasabihin natin? Aanin mo ang damo kung wala ng damo. Aanin mo, 'di ba? Totoo. Aanin mo yung mga ganyan. Ito yung mga sinasabi natin na anyways, ayoko na lang magsalita bilang hindi nga ako economist, hindi ako political strategist. Nakikita ko talaga tumatayo yung Nicole Yala na may placard sa utak mo. Nag-ano lang siya, nag-step back because she loves her life now. She has a husband and 2 kids to take care of. May istasyon na pangangalagaan, ganyan. Kaya step back lang tayo muna. Kaya hindi po kami pwede sa DCRH Wag kasi di talaga. Delikado po yung buhay ng pamilya namin. We love our family. Sabihin nyo na pong kasi mababash ka din dyan hindi nagsasabi ng opinyon. Sayang yung platform ng tambalan. Correct. Hindi nagsasabi ng opinyon. Hindi ikaw dito. Kasi ikaw yung mabarel. Diba? May mga bagay-bagay po lumalabas sa bibig namin na hindi namin gusto minsan. Totoo, na tinatry lang po namin bawiin. Diba? Pero alam mo, ang main thought lang din naman talaga natin, Jegs, now is that ilabas din natin yung Filipino humor talaga at this point. Naalala ko yung isang video na napanood ko, babae, parang sabi niya, before my interview sa Germany. So nasa sasakyan siya, masaya siya, pakanta-kanta siya. Tapos after that, yung next clip is me after my interview in Germany. Tapos talagang buhos yung luha niya. Kasi daw sa Germany, ang mga tao hindi nagsusugarcoat. Pag sinabi niyang pangit ka talaga. Ganyan. So, real talk talaga. Ganyan. Dito kasi sa Pilipinas, tayo careful tayo sa feelings, baka masaktan. Sige sir, tatawagan na lang namin, di ba? We'll see what we can do, di ba? Tingnan po namin, di ba? Mga ganun wala ka namang narinig sa Pilipinas in our, ewan ko sa pag-a-apply natin sa pagkakaalam ko, wala ka namang narinig na HR na nagsabi o kung sino man na nagsabing, alam mo, wali kasi yung skills mo. Hindi ka pwede sa kumpanya namin. Diba? Kulang ka sa ganda, paano ka naging beauty queen? Walang magsasabi ng gano'n. Nasasabihin sa'yo is mga sugar coat. So apparently parang dun sa video na yon ang sinasabi sa Germany, gano'n. Na hindi na siya sugar coat. Rekta na. Kung anong gusto ko sabihin sa'yo, sasabihin ko sa'yo. Tapos what struck me was yung mga comments ng mga Pilipino. Nakalagay doon, ate naman, malamang lumaki ka sa Pilipinas kasi adult na to So, napagdaanan mo lahat ng mga iba't ibang klase ng krisis na meron tayo. 'Di ba? So, stand up. 'Di ba? Stand up tayo at ipakita ang galing ng Pilipino kasi kaya natin 'yan. 'Di ba? Tapos yung iba doon, ate naman. Alam mo naman ang Filipino humor. Palabisin natin sa mga ganitong sitwasyon, 'di ba? Ako yun na lang yung nakikita ko tawa-tawanan na lang kasi kung hindi talaga mababaliw talaga, promise. Ay, naku mga
Kabisyo, kasama mo pa rin. Tuloy ang buhay ang Love Radio. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! That portion. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Love Radio.
Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan pa naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag kang tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, ako na. My turn. Okay. Okay. Pick. Oh. There you go. Hindi. Safe.
Safe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Safe na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpilan mo ko dito. Flashback. Saan pa na ng gummy bear, bay? Hindi ba maalat? Ha? Hindi maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 Legal. Wala dyan. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo.
Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir, mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka. course, wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up. Angkol! Dagol! Ayaw! Angkol Dagol! Bata pa kokol! Tanya Chinita! Tanya Chinita! Love knows no boundaries! Love knows no boundaries! Boundary time na! Congratulations! May nanalo! May nanalo sa Love Knows No Boundaries! Sa atin ng Love Radio at ng Charm Fabcon Purple Eternity! Congratulations sa isang babaero. Ayan. Siyempre, basic grab driver yan. Babaero yan. Grab driver, taga Green GSM, Grab driver. Grab driver. Grab driver talaga. Talaga. Kumbaga, kailangan pa bang i-memorize yan Basic. eh? O, sumasagot Paano yung ka. UB Express? Yung UB Express. Sobra. Yan, kumbaga yan yung mga veterano sa pambababae. Basta UV Express drivers. Yung Grab drivers medyo patago-patagupe, pero yung UV Express driver, proud na proud yan. Babaero yan. Paano yung mga rider? Ano yun na low-key?
Okay, Okay, may sino? tinatago lang na cellphone sa compartment. Sa U-Box, U-Box. Sa U-Box. Aray mo! Congratulations sa isang babaerong Grab driver. Basta ang pangalan niya ay Angelo Antonio. Babaero yan! Sama-sama. Angelo Antonio, di ba? Congratulations. Angelo eh. Iba Hindi, talaga. Iba Angelo, ka. mabait yan. Mabait. Angel eh, Angel. Mabait yan, Angel Kasi eh. si Jello kasi. Aray mo! Titan Jello, Angelo kasi. Palang ako'y natunan. Di ba ang bait-bait nun? Hindi, babaero yun Napaka-gentleman. eh. Napaka-gentleman sa lahat. Sa asawa at sa lahat. Tama na! Angelo Antonio, congratulations! Nanalo ka ng 1,500 kahit babaero ka. At paano makiklaim ang kanor? Antayin mo, tatawag ang babae mo. Dahil last na, tatawag ang staff ng Love Radio para maklaim mo. At sa mga hindi pa nagpalista, magpalista ka na dito sa aming himpilan sa MBC Media Group Building, Pasay City. Yes! At tapos meron pang isang paraan para manalo. Hindi lang Paano? magpalista. Halimbawa, wala kang time magpalista kasi mas may time ka sa kabit mo. Ay, Diba? ano naman. Basta nakatuto ka sa Love Radio, tapos kami mga jocks, sumasakay kami ng Green GSM, Taxi, Grab, UV Express. Pag naka-Love Radio, basic 1.5 yun. 1.5 ba ganyan? 1.5 ba? OA. 1.5 ba ganyan? Pag ganyan kasi, ay, wala man yan kayo, wala lakas. Rapat na. Basic 1.5 rock out. Malunggay pandesal. Ay, di, malunggay pandesal. Malunggay pandesal. Tagsingko, na klase. Tagsingko. Hindi ka nahiya, ha? Larga! Shout out sa lahat ng may birthday ngayon. Kung Uy. kaibigan mo ay birthday niya, ito ang greetings namin. Greetings namin. Pakinggan nyo. Happy birthday sa isang magandang fiskal. Ang pangalan niya ay Fiskal K. Gaboy. Happy birthday! Hi, Fiskal K. Gaboy. Kumari ko yan eh. Basta mga fiskal, kumari ko yan. Pati na mga, basta fiskal. Kumari ko yan. Oh, ayan na. Ito na si Lina Gabaw. Kumari ko na lang din to. Oo, kumusta ka na? Sama ko na lang to. Wala akong choice. Anong wish mo kay Fiskal K? Happy birthday, aking kumari. Siyempre, more birthdays to come. And birthdays more to come. Happy birthday din in advance sa friend kong maganda ang pangalan, Faith. Batiin mo naman ng kanor. Hi, Faith. Have faith in me. Happy birthday. Have faith in me. At meron pa nakikinig na Grab driver. Sino Alam mo yan? ba sino nakasakay? Sino nakasakay? Si Ma'am Bini. Si Ma'am Ma'am Bine. Ang pangalan ng driver, babaero. Hindi. Babaero ni. Babaero ni. Aroni kaya babaero. Babaero ni Pahe. Ang pangalan niya, Babaero ni Pahe. Ayan, damay. Babaero ka. Basics. Shout out. Sino pa ba? Ito na. Ito Ma'am na. Arline. Si Arline Bayot. Mahinga. Hello sa inyo. Giginhawa lang ako at pabati daw sa'yo si Lance Lacar. Magbe-birthday rin siya. Lance. Happy last birthday, Oy, Lance. last- For this year. For this year. Happy birthday din for this year. Last na yan kay Alfred Marcelino. No. Hello din kay Estelita Adan, kay Jobert Bertodaso, Rizal de Ponce, Jobert Bertodaso, Toledo Lati. Oh, para si Glock 9 na. Eto na, bagsakan. Eto na mga bars na bibitawan ko para sa inyo. Talagang mahimatay kayo. Break it down. Bikin. Tapos na. Okay ka na. Ayan. Bumilib na naman sila sa mga bars ko. Grabe, basic. Thank you so much. Grabe yung Ano, basic, impromptu tita lang mo. yan, impromptu. Oh, walang script yun, guys. Di ba? Hindi magkatugma. Hindi nga magka-rhyme. Mas magaling ako mag-rap. Hindi na uso yun. Oh, Hindi na uso yun. Wala, taob sa akin yung si Casta Close. Tsaka si Plauji. Taob.
Flauji. Good morning. Good morning. and Susunod na po, mga katas ng Dear love. with Broski, Konyo Bicola. Konyo Bicolano. Hindi ka syempre, wala nang practice hindi la. Nakasama Tita Max, Tanya, Chinita. Uncle Dagal with Mang Kanor. Sa estasyong number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one, Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya.